Yun, kamusta po kayong lahat mga ka-road trip at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So yan, today's vlog po pala natin mga ka-road trip ay nandito tayo sa park at mag-ihaw-ihaw kasama natin ang ating mga kaibigan. Si Ginalyn, si Alvin, si Papa Manoy at si Noel. So yan at gala-gala tayo mga ka-road trip. So let's go! So dito to pala pakaka-road trip yung ating kapaligiran. So ang ganda. So medyo mainit nga lang pero ang ganda sa paligid. So ito, mag-iihaw kami mga ka-road trip. Andun na sila. Success! So yan, nandun at mayroon palang tubig din dyan. Oh. May dagat. Kadugtong nung sa open sea. Sa wakas, success. Yan ang aming ihawin. Yan, bangus. Mamaya yung camel. Uy, wala pang nakasalang. At dito, mayroon nakasalang na. Oh. Ang sarap. Yung kamo yung paa ng bakang nawawala. Papa Manoy. Hi! Chup chup mama. Bam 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 bam. Hi Bam Bam! Love you! Chup chup mama. Sa Bicol pala si Bam Bam. Uy. Yung dalawa oh. Bam Bam! Mom, I miss you. Yung hindi na kitabot magdala ka di kamatis, Big. Binubo ka pa? Salsa kanta. Buka? Pumunta na di bumuka. Ibuka-buka mo. Hey! Hey! Ay, order. Malamang. Sigurado yan. Tama ka di bang... Order. Ako nga ni Pinostan, daling nabura. Siram sana. Doag. Ay, sa hindi nyo ba nakikita yung aming paligid? Dahil sa holiday ngayon, pinasara namin yung park. Na dapat kami lang ang tao dito sa park. Pagmasdan yung mabuti. Paikot nga pare yung Bicolanong Kalbo yung camera natin. Pakita mo yung paligid. Yan. Empty. Walang katao-tao. Inarki. Kasi inarkila namin. Narkila talaga di park ayos. Okay na pag ano eh. Job. Tayo lang ang pinanganak na 5. Oh, Kami lang ngayon ang taos dito sa UAE. yeah, ay, duog ko, dako. Pwede na yan? Duog ay Papa Manoy. Very big. Bay na Papa Manoy sa cellphone mo, tag ka na to post. Order na. Yan, luto na. Yummy, yummy. Oh. Imbitado kayo ni Alvin. Yan, so habang nag-iihaw-ihaw sila doon mga ka-road trip, dito tayo. Pakita lang natin yung kagandahan ng Creek Park. So dito tayo. Yan, maraming uwak mga ka-road trip oh. Yan. Yan, ito mga uwak. Daming uwak mga ka-road trip. Naiinitan. Yan. Naiinitan ang uwak. So yan, dito tayo mga ka-road trip sa may dagat. Yan. So medyo mainit, nasa siguro 38 or 40 yung init ngayon. So yan, ganda niyan mga ka-road trip. Yan lang gustong pakita sa inyo, i-zoom natin. Yan. So yun. Ang ganda. So ito yung kabuuan ng park. Pero mahaba to mga ka-road trip. Yan. Mahabang park. So yun. Tingnan natin sa kabila. Yan, may mga yachts doon sa kabila na yun. Yan.
Ito ang ganda. Yan. Ang ganda niyan mga ka-road trip. Nasa gitna siya. Yun. Doon. Dito. Super ganda. So hanggang doon yan mga ka-road trip. Yung park. Yan. Yan. So walang katao-tao mga ka-road trip dahil nga sa mainit. So kami lang. So balik na tayo mga ka-road trip na sobrang init talaga. At ito ay pawis na pawis tayo. Yan. Yan yung mga uwak. Pagod na pagod yung mga uwak mga ka-road trip. Oh, yung mga bibig nila. Oh, nakangangam talaga. Yun. Ganda. Super. Super ganda. Kaya so pag ano, pag yung malamig talaga yung panahon, ang daming tao dito mga ka-road trip. Yan. Pero may bayad talaga yung ano, may bayad yung gate dito. So ayan, balik ulit tayo mga ka-road trip at mag-ihaw na naman tayo. So let's go. Yo, Papa Manoy. Mga kabayan! This is Papa Manoy. I introduce my chef cook. Alvin. Sino ba yung basket ko dito? Patriman nyo. Ang trabaho niya ngayon ay magluto. 10 years na siya dito sa Dubai. Opo. Di pa ba? Wala pa? Ilan taon ka na? Dito sa Dubai? 1 month pa lang pala. So yan, naluto ni Chef Alvin, no? Wow! Sarap! Abangan niyo ang restaurant na ilalabas niya sa ano, itatayo niya doon sa Bicol, saka sa Laguna. Yo, Yung dalawang branch ka agad. Ang pangalan ng restaurant niya ano? Unlimited Cook. Kahit ano yung lulutuin pala, walang menu. Kung ano ang gusto niyo, yun ang lulutuin niya. Yan. Chef na chef. Yung apron chef. Happy birthday. Kain tayo. Ito yung pinaghirapan sa park kanina. Mas malaki talaga Kahit pawis na pawis. Yan ang si Chef, si Chef Alvin. Papa Manoy. Hello, Manoy! Tugtog mama. So yan. Kain. Ganito kami kalungkot pag kumakain. Ano sabi mo? Ganito kami kalungkot pag kumakain. Pag wala kaming ginagawa, ganito kami kalungkot. Kain time. Salamat din pala sa ating mga silent viewer, sponsor, subscriber at ating mga kabady. So shout out buddy at sa Team Tabang at sa lahat ng Burias vlogger. So shout out sa inyong lahat. At kumusta kayong lahat? Lagi kayong mag-iingat at andito lang ang ating munting channel para sumuport sa ating mga small YouTuber.